is magluluto ako. What? Leave question below daw. Ayan na siya guys. Ayan. Lagay na natin. Kaya mas lalo kong na-appreciate yung kinikita ko sa YouTube. Yun. At dahil yun sa inyo. Kaya sobrang salamat. So, ayan yung sample natin sa ano guys. Yung gulay, pinailalim ko. Hello guys! Good morning! So today... There's a bird. Nagkalat pa yung sahig na. Kaya katapos na namin mag-pack ng orders, pinaba ni Papa yung Black Arrow kasi mamalaking boxes kasi. So, ayun. And today is Monday. Today is April 22, 2019. And today is magluluto ako. What? Leave question below daw. And ayan, tapos may basahan pala dito kasi yung aming tubig nandyan sa ibabaw, tumutulo siya. Kaya nilagyan namin ng basahan. So today magluluto ako ng ano kasi pizza. So samahan niyo akong magluto nito. Ayan. So eto yung lulutuin natin. Ayan yan lahat. And yung bacon, tsaka yung aking sauce. Ayan. And eto naman, nagbabad ako ng munggo. So, mamayang gabi siguro, pakukuluan ko yan, depende. Or siguro mamaya, pag medyo, na siya. Ayan. So, ayan na yung bacon, guys. Ibe-bake ko na lang siya kasi para lang So, ito sa kabila, ilagyan ko na lang ng foil. Ano to? Yung baking pan ko. And then, yung glass ko na yung lulutuan natin. Ayan. Tapos, magcha-chop tayo ng spinach. Ayan. Lagay tayo ng konting spinach. Buti mura yung spinach ngayon, guys. Ayan na siya guys. Ayan. Lagay na natin. Ayan. So, dyan na nakita yung stock room. Medyo, siya, makalat. And, ayun. Gusto ko yung spinach. Kasi, mura siya. Tapos, healthy. Kasi, di ba 10 pesos lang? Mura-mura na lang niya. So, kaya gusto ko siyang ilagay sa mga pagkain. Kasi, diba, sa mga matagal na nanonood sa akin, yung matagal ko na itong ginagamit talaga itong spinach. Kay Hagrid, sa amin, makain talaga kami nito. So, ayan. Pinapainit ko pa lang kasi yung oven, kaya, ayan. Saka natin ilagay yung ating bacon. Pusin ko lang to. Pwede naman siya i-fried, pero na lang natin. Bake. Tinamad na. Tapos, today is YouTube payday, as usual. So, YouTube payday, pero hindi tayo magsha-shopping dahil wala. Kailangan natin siyang ipunin at yun, may mga pangalan na siya, hindi pa siya dumating pero may mga nakapangalan na talaga sa kanya kaya hindi siya pwedeng galawin. Kaya yun, just a normal payday. And nagpapasalamat ako sa inyo dahil syempre sumasahod tayo dahil sa walang sawa ninyong panonood sa amin, sa akin. And sobrang thank you talaga guys. Sobrang thank you. Laking tulong. Hindi naman ganun kalaki yung kita ko sa YouTube. Pero, 'di ba? Monthly naman akong kumikita. Kaya, mas siya sa akin. Mas laking tulong talaga. 'Di ba? Kung magastos ako, kung talagang sobrang hindi ko siya pinupunta sa magandang paraan,
siguro hindi ko ma-appreciate yung money kasi syempre parang parang kukulangin pa rin sa akin yun. Pero dahil yun nga, nagbabudget naman ako, pinupunta ko sa magandang pangalan na pwedeng paglaanan sa kanya. Kaya mas lalo kong na-appreciate yung kinikita ko sa YouTube. Yun, at dahil yun sa inyo. Kaya sobrang salamat talaga sa panonood niyo lagi sa akin. And siguraduhin ko na hindi naman masayang yung panonood. Dahil gusto kong alam mo yun, may naibabahagi pa rin naman akong kaalaman or maging inspirasyon din para sa ibang mga nanay, diba? Kaya yun, sobrang salamat lang talaga. Hindi nyo lang alam kung gaano ko na-appreciate yung pagsuporta ninyo sa aking channel, diba? So, yun. Okay na yung drama. So, magluto na tayo. So, mamaya ko pa kukunin yung sahod ko. Kasi, ayun. Mamaya pa kasi kailangan ko pang gawin nito lahat. And inaantay ko pa kasi yung expo. Ito yung gagamitin natin na dough. Actually, masarap tong Margis na dough. Medyo pricey nga lang siya compared doon sa Gaisano na brand. Pero okay lang. Masarap naman yung dough nila. So, ayun. So, medyo naging healthy na yung skin ko kasi yung mga nakarang araw parang haggard na haggard yung mukha ko. Kasi nga, hindi ko alam. Ang haggard ko ng mga nakaraan. Buti, okay na yung, mukha ko. So, ayan guys, sinap ko na yung, half cook lang yung pagkaluto ko sa bacon. And, ito yung cheese ko. So, ayan. Simulan na natin. So, ayun yung sample natin sa guys. Yung gulay, pinailalim ko. Tapos, cheese. And then, etong toppings natin. So, ayan. Diretso na yan sa loob ng oven. Ayan na, naluto na siya guys. Wow! So, ipapalamig lang muna natin bago natin ilagay sa freezer. So, ayan. Actually, akasya naman to sa freezer kasi hindi ko na siya ikat kasi maliit naman siya. So, ayan. Hello guys! So, ayan. Actually, kanina pa ako tapos. Nagabat lang ako and ayun, kumakain ako ng mani. Today, wait. Hindi ko ilalagay. Hello guys! So, ayan. Actually, kanina pa ako tapos magluto. Pero ngayon ako nakapag-vlog. Pero ako ng pero. Nag-charge kasi ako kasi nag-showering to ako. Nag-charge ako kasi kailangan ko mag-edit. Kasi nga kahapon, Sunday, wala akong upload. And may video naman ako dito pero hindi ko pa nga na-edit kasi nga low bat yung phone ko. So, kailangan ko siyang i-edit ngayon at pupunta sana ako kay mama. Pero, next time, siguro bukas na lang pag kailangan ko tapusin to lahat. And, yun, kailangan ko kunin yung sahod ko ngayon. And, yun. At saka, pag nagsasahod kasi ako guys, sorry ba ingay. Pag may sahod talaga, iniiwasan kong mamili diretso. Kailangan umuwi muna ako sa bahay.
mabibilin man ako na lang ginabukasan na kasi may tendency na mapagastos. Kaya yun yung ginagawa ko na binabudget kasi may nakabudget na talaga, may pangalan na yung pera na yun. So kailangan umuwi ako sa bahay para hatiin ko siya sa nakapangalan doon. And then kung magkano yung budget for ano, yun lang yung dapat ko igastos. Kaya ngayon kukunin ko lang yung sahod ko. So okay lang na mamaya ko na kukunin mga hapon para pag uwi ni Papa. Ayun. So ayun, magkapaalam na ako dito sa inyo guys. And siguro mamayang gabi ko na lang to iano yung munggo, papakuluan. Yan, walang masyadong ganap ngayong araw na to. Pero ayun, so hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video guys. Bye!